Papalapit na sa'yo. Garuan na yan. Yay! Garuan na. Yay! Naka-smile na siya. Kuya Brox, ilan taon na si Bibi? Alam yun? Isa't kalahating taon na. Pero malaki siya, Kuya Brooks, sa Malaki matangkad siya. Matangkad. Malaking bulas. Sana nagmana sa aking tangkad, no? Sa iyo. O, sana bumana. Sa iyo nagmana. Ang nagmana yung dungo lang. Yung ilong. Aba na, uto niya. Yung ilong, ikatangos yan. Ikata, nalibaw Pag ka. nakit, gagawin mo, no? Matapos ba ang ilong niya? Paro-paro naman ngayon ang gusto ah. Yung ano, Oh, ninang, dito ninang. pangalan. Ninang. Ay, binigay sa akin yung butterfly. Agoy, very good. Uy, ayaw na. Ayaw na. Ate Kato, ayaw na ng butterfly. Nagpakarga na. Nagpakarga na. Naguluhan si Alimyon sa dami ng kakarga sa kanya. Yeah! Naka-smile pa. Uy. Ay, di ko nakunan yun, no? Di ko nakunan yung pagkuha niya. Ay, yung pagpapakuha siya. O, tumawa na Kiss siya. ka na, flying kiss. Alam mo bakit? Lagi nakatingin sa labas. Kung siya lumabas. Hindi na ako na, hindi na ako masyado na. Ayun, mag-uusap yung dalawa. Ayun, nailit ako. Ito na lang. Ano? Malibi na. Saan ka na lang nakatingin? Para kang wala kang narinig. Ano? Oh. Para kang walang narinig ah. Bala ka kaya Saan dyan. ka nakatingin ah? Laway mo. Ayun, Joey, nakasana ka. Sa sapatos ko. Ang pangit mga sapatos niyan. Ang pangit. Ano? Oh. Ang laki na mata. Ang cute ni Alimyon eh. Nakatitig lang eh. Ikaw may dala ka palang payong Ang Marites ka pala, nangyari? Alam niyan? Marites ka pala? Kawawa Ha? man. Marites ka? Huwag niyo baka mag-ipi. Sumagot ka. Sumagot ka. Bala ka Sumagot dyan. ka ba? Mamaya ako maglakad. Right naman ni Alim. Mamaya maglalakad na naman yan mamaya mga pitbahay. Ito po ata oh. Ito po oh. Ay hindi, dyan ka lang. Mama, Huwag kang umalis kay Dada. Si Mama. Dyan ka lang kay Dada. Umupo ka Ayan dyan, na, ayan na. magbihis ka. Magmeme na. Magbihis. Meme. Yay! Tawa din si Magbihis Bibi. ka dyan. Hindi, dito ka lang. Ay, Lapit ka sa akin. Sa akin ka lapit. Ay, huwag ka luya. Wala mag-ipi na. Umiiyak. Pinaiyak mo, Mara. Kuya Timara, tantanan ko na nga. Kawawa naman Kawawa yung mukha. Bibi. Kawawa naman yung mukha na yan. Lumuluha na. Makaawa na. Tutuhanin mo na. Sige Ito na naman tuwa-tuwa. Sige pa. Sige. Tuwa-tuwa naman to. Sige. Habang ito umiiyak. Tulo, luha, tulo. Oh, mama. Ay, hindi. Wala. Daddy. Wala, wawa. Wawa. Oo, naman. Ano yun? Kaya mo yun. Okay lang yan. Wawa ng mukha na yan. Sino nagpayak sa'yo? Sino nagpayak sa'yo? Ayun yung isa naman. Ay, kamukha mo yung bata. Oo nga, kamukha ko to. Uy, lumalag, Timara naglalaway na yung to. totoo. Anak mo ba yan? Nangan pa muna sita. Naglalaway na, na-enjoy siya sa ano. Uy, sa... nabitin yung ano ni Ni Alim yun. Nabitin yung iyak ni Alimyon. Nagpapatawa kasi. Umiyak ka nga. Yan makalimutan. Kita mo nga sa akin yung TV mo. Makalimutan na tayo marang pinapainan mo. Ganyan yan papayak sa akin. Ganyan yan pag Ganun yun. pag pinapayak siya. Ano? Umiyak ka nga. Bata na yan. Depende Sige na, ang cute-cute mo. Kami po si Kuya Edo po, si Kuya si Kuya Dan, si Ate Carla siya si Kuya Marcos. Madami pa po. Okay. Saan sila magsushooting? Kayo, saan? Dito lang? Bigay ng mga pang-lunch. Ay. Ang inaantay natin, si... Ay, pagkahugmalas. Ano na? Kayo magkapatid. Oo nga, burahin ko na. Charlene, picturean mo kami, Charlene. Kaya na. Paano ka baga? Oo nga naman, tama. Oh, picture. Picture na, picture Sa picture wala problema, no? Okay naman sa picture, no? Sa thumbnail lang. Hi guys! Doon kayo. Ayun, picture na lang. Diyan, upo ka lang. Hila talaga ni Rio.
Pa-fading sa birthday ni Beyonce dito. May mga andito Team Brox, Team BSM. Ang bango naman nun. Ano ba yun? Hi kayo sa camera, hi! Hi! Maulang hapon. Wala na. Basa na tayo. Kada oh! Guys, gurang na yung mga kasamang gurang. Yung mapapiling na. Pa-fading. Sambot ka na yun. Dito. Ang dami. At saan tayo, te? Saan tayo, te? Ayun, may lechon. Ayun, oh. Dr. Love, si Mrs. Love, at saka si Jello Mag, si Mrs. ni Jello Mags, at saka si Mr. J. Hi! Dito kayo dumiretso? Ka nagpakat ng buhok. Ha? Bagay sa yung mahaba. Ano na? Tawag nito, nagsawa na din. Oo. Pero okay naman kasi parang for a change. Oh, bagay. Gulat ka? Ha? Sabi ko mahaba pa yung picture niya nung pupunta. Ngayon, maiksi na. Paras tayo, mahaba. Oh, di ba? Nahirapan na ako magsuklay. Naputol na nga yung supply ko sa kakasuklay. Oo, mahirap magsuklay. Oo, ganun. Grabe, ang daming pera, oh. Sana all. Oo. Dalitsuan. Pagkain. So, ayun si Dr. Love. Sila Jello Mags. Dito kami ngayon sa court. Dito magpa-fading mga kagwaps, mga kalingap. Si, birthday ni Beyonce. Yun si Ate Kat. Amin dito. Ayun, shout out kay Kuya Awi. Yan. Ikaw nga dyan eh, Kuya Awi. Kuya Awi, oh. Yun si Kuya Brooks. Malaki itong court na ito. Vlog na siya. Hindi talaga mawala ang lechon sa birthday ni Beyonce. I'm finished again. Ang laki no, ang laki ng ang laki ng lechon. Magmula doon hanggang dyan. Wala na papa ko mo? Mama mo? Magala si Alim yun, no? Magala. Ay, gusto-gusto ni Alin yan dito. Bad trip na naman yan. Ayun. Kayong pinag-promise ko rin. Ano ba? Ano mo? Lorilyn? Ginagawa ko ba? Wala ko gaya ko dito. Kasi, black is beautiful. Punta ka na. Ilan ang tao mo? Ilan tao mo? 51? Ilan tao mo?
Lahat naman banda yung masarap. Ay, masaya. Nandiyan na pala yan eh. Akala ko, gabi. Ay, joke lang. Ayan, may pa-wifi na yan. Kaya si ate, mayain din ako. Iwika sa padating na happy birthday girl. Beyonce kasama si Shalina Adu. Ayan. Ang birthday girl. Grabe po, ito po sa kanyang ninyo. Dito po ang dokumento po ng Team Kalinga para mabigay po sa atin ng konting kasiyahan sa oras na ito. Okay? Ay muna po masimulan muna sa isang maikli panalangin. Siyempre po, tunahin sa Lord, sa mga lahat. Tawagin po natin sa Glenn, Mr. J. Para po sa ating po opening. Nasa si Mr. J. Okay, ito kayong mga lahat para po sa panalangin. At konting tahimik lang po. So, sign of the cross, in the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord, salamat po sa panahon na binigay po sa amin ngayon. Kami po ay nagtitipon-tipon upang i-witness ang napaka-bless na celebration sa pangalawang birthday ni Beyonce. Lord, bigyan niyo po siya ng karagdagang pagkakataon at siyempre habang
sa Team Kalingap, gabayan niyo po lagi ang mga plano po namin. So, is we ask in Jesus' name, Amen. Amen. Siyempre, alam ko po, gusto na po ang lahat, pero siyempre ako po yan, pag-mura din, natin po. Barangay official, nagawad po dyan, nabili po. Mahal po sa ating lahat, at ito po ngayon, natin po buting nagawad ba ito? Ano? Para natin? Kaya? Magandang hapon po sa lahat na nandito, lalo-lalo sa ating birthday celebrant kay Bianchi. Sa mga kaibahan po ni Kuya Bal, sana po ang kanyang hapon ay mapauma kita, mapauma, mabasok kita. Kasatuloy ang mga bisitang lalo-lalo na kasatuloy ang birthday celebrant natin. Wish ko para sa inyo, sana huwag ka magbago, pagiging mabuti mo ay pagpatuloy mo na sana makatapos ka ng iyong pag-aaral. Salamat. Maraming salamat! Ha? Kahit nagawan, at syempre po, ito ating birthday celebrant, actually po sa tayo, nag-celebrate na ito. Pero sabi niya po, mas mainam daw po talaga dito, meron din po kunting daan para po sa ating mga barangay. Tawagin na muna sa isip ng program. Para sa ating pansang mensahe. Magandang hapon po sa ating lahat. Ako po ay nagalak at masaya. Nanalig ko tayo lahat ngayon. Barangay ni Bianchi. Nagpasalamat ako ng marami sa taong siyang nabuo ng ganito, lahat ito. Ang sponsor po natin na si Sir PUP. Maraming salamat po sa PUP. Sa lahat po ng sponsor na patuloy po susuporta at nagmamahal po kay Bianchi. Hapon po ito, tayo kayo magsama-sama. Kasama po lahat ng kabarangay ni Bianchi para handugan po kayo sa kanyang birthday po. Sabay-sabay tayo kumain. Mamaya-maya po. Salamat na marami. Okay, ano anak po yung pagkain dyan? Pero po may price din sa number mo yan. Kundi kawin po kayo na si Miss Catherine Official. Pagi natin. Kasama. Kasi Miss Catherine. Sabi ko sa'yo, akin na. Ito na. Akin na. Ito po, isa din po sa mga mula sa bansang Japan. At madali sa akin ang isang awitin para po sa ating Ha? Sabi ko na nga ba tawagin talaga yan siya Nasaan yung camera? Ay, ano ni Ate Kat? Videohan natin. Ha? Sa kanya? Ay, ayun. Ay, paano daw muna? Tatanggal daw muna. Lalapit lang ako dun sa... Ay, Tawagin ko kayo yung mga bago na nakikita ni Kuya dito. Matawagin.
po, ano? Huwag kayong mainip po at mamaya-maya po yung mga bata. Mulayin natin na... Hindi ka nakabirit, sayang. Ang ganda. Ang ganda ng kanta. Alam ko po na... Respect po siguro mangyari na yung isang birthday celebrant. Hindi ko naman nakalain. Respect nga tayo mangyari. Ganda-ganda ng umaga. Maghanda ang isang birthday celebrant. Sobrang dami parang nakakatawa kasi ano, mahirap po magawa, nakakatawa. Maraming gusto dito. Salamat sa mga kasi dito na sa ibang ako na dito na siguralan natin. Saka pala maraming tayo sa birthday ko. Yancy. Okay na lang. Masang kabahan. Nandito ako. Pagka sa tigil mo ako. Dahil alam mo ba? Wala ba naman? Pag nandito ako, malapit mo. Alam ko okay ka. See? Saya natin. Kapatay ba tayo ang may? Saya na ako. Pangalan ko ito, pangalaman. Pangalawang birthday na ito. So, 70 yung nakaraan. Last one na 18 na. Sabihin, pwede na. Pwede na gawin yung mga hindi ka naman joke. Pwede mo na gawin yung mga bagay-bagay na gusto mo. Pwede mo magayan. Pwede mo suot Bakal ka muna biscuit. yung lang, baka na bagay. Jadi sana mengingatkan masa itu lagi dalam kumayan lagi dalam kumayan nanti kemarin saya dari soal tingkat duluan so dari TV kita dalam kumayan jangan terlalu lama transfer Niyuyug-yug yung mic. Hindi man maintindihan. Oo, di maintindihan. Pero yung kanta mo kanina malinaw. Ayos. Malinaw utak. Maisit ka talaga, tigat. Dalawang beses na ginagawa ko yung Hindi ko maintindihan. Hindi ko maintindihan sinasabi ni Kalinga Pido, putol-putol yung mic. Ay, pero hindi ko maintindihan. Hindi maintindihan ang sinasabi ni Ido. Sinong tinawag? Ha? Nabali. Gusto ko po magpasalamat ako sa Panginoon kasi binigyan ko ako ng ganito. Hindi ko naman po i-expect na ganito po ang alam ni... Pa-play daw ako. Pa-play daw. Siyempre po, sa Pit Kalingap, ay Dr. Love, kay Sir Lady po, maraming salamat po Sir Lady sa binigyan niyo yung pagkakataon para po may bahagi ko po sa mga kabarangay ko yung mga ganito pong handa. Sobrang salamat po Sir Lady. Sa mga kabarangay ko po, samahan niyo po ako dito sa para maraming salamat po para ma-programan po. Maraming salamat. Pasalamat po ng sponsor na nagbigay po dito para sa handaan. Sobrang po naman.
Halak pa. Maraming salamat sir, kay Dempsey. At alam niyo po ba na baka po hindi na magtagal, ilipas sila ng ibang lugar. Kasi may bahay po pagawa dyan sa may barangay ha? Dempsey? Anong lugar na yun dyan? Ililipasan nyo? Kaisan? Oo. So, lagay muna natin si si Kalingap Party. Kalingap Party. At habang binibigay po ni Kalingap dito ang money cake. Tapos, kasayan niya. Go! So, dito lang muna kayo. Ay, tayo muna yung
At salamat po Panginoon sa iyong pag-ibig at pagmamahal po sa aming lahat. At bawat tao po, bawat para sa Panginoon. Okay, mga bata po, kaya Kanta ang pahos. Matulog kami Ay. dito na lang pa. Matulog tayo. Dito ka na? Ako na magbantay. O, sige, sige. Grabe. Dumot. Hindi na makaano, madami na sila eh. Sige po, isang tingnan lang para mabilis tayo. Yung po mga officials, dito kayo. Dito kayo, yung mga pinapalad mo yan. Barangay Tanod. Yung Papa Templo, yung mga magulang, dito kayo po muna. Lahat ng mga kain. Ate Kat, matulong na lang ako. Matulong na lang ako, mabidyo na lang ako. Mabidyo na lang ako. Oh, sige. Ha? Grabe pila, oh. Oh, ikaw magdasma ka na. Mali ka na. Ay, mali pa. Hindi na. Wala pang hudyat. Kuya? Iya po, iya po. Ah, dyan na lang? Ayan. Dito tayo. Ha? Wala na, yan na lang.
na ate ka. Ubus na. Doon pa yung kanin, doon. Grabe, dumog. Marami pa bata dito. Kaya sa social link. Ay, Diyos ko, walang pagkain. Ang daming bata. Hindi ganito ang ano. Grabe, ang daming tao. Kanya-kanya na ata silang kuha ng pagkain, ti. Kanya-kanya na. Doon kayo, doon sa kabila. Kabigyan ko yung mga bata. Kabila. Doon ko kayo sa kabila. Dito kayo doon. Dito sa kabila. Dito kayo sa kabila ko. Kabigyan ko sa mga bata. Bakit wala man tayong ano dito? Dito daw sa mga mamaya na lang yan. Doon man ang kanin. Doon ang kanin. Ah, oh, kumay. Ayun ang kanin, oh, Ria. Kaya lang wala tayong ulam. Paano tayo magsandok dito? Ha? Kasi hindi mausa. Hindi makausa. Dapat may ulam din tayo dito. Tsaka kanin, Ria. Tayo magsandok. Awat kamay. Upo na doon. Upo na ang nabigyan. Ano kayo, madam? Tinggal yun. Kaya nga, isa lang po ang line eh. Hindi mauubos yung mga tao. Hindi kasi alam saan ang pila. Dapat may ulam dito para kami na lang magsandok din dito. Ay, mga bata sa likuran. Ay, wala din. Pagkatapos namin namigay ng pagkain, ito ang nadat na namin. Paano ka mga pag-video? Dalawang kamay gumagana, no? Maria? Pero, grabe, sobrang init ang kanin. Ako tagasando ka ng kanin, sobrang init. Init na init yung kamay ko. Pero enjoy naman kasi dumog no yung birthday ni ni Beyonce. So, ayun. Happy birthday, Beyonce. Ay, makapirat pala ako kasi may tugtog. Mamaya na lang po. Ayun, limas lahat ang handa ni Beyonce. Yan na naiwan. Puro kanin, wala na atang mga ulam. Nawalang mga ulam. Ayun, kamukha nyo po pala si Beyonce. Kamukha nyo po. Mama ni Beyonce, mga kagwaps, mga kalingap. Copyright tayo sa lahat ng kalingap viewers, kalingap partners. Siyempre guys, kay Kuya Bal, Kalingap Rob, at Edna. Tsaka siyempre guys, sa lahat naman nandito at tsaka happy birthday kay Beyonce. Copyright ako kasi may tugtog. At siyempre, Rich Team Evergreen. Maulan, no? Maulan.
So, ayun, mauwi na. Akong cellphone. Ay, lubat na baga ito. Shout out Rich Team Evergreen. Isang barangay ang pinakain ni Biancy, mga kagwaps kalingap. Ay, pagputi na ang uwak. Makapag-birthday tayo ng buong barangay ang pinakain. Ayan, don't forget, like, share, and subscribe. Rich Vlog, ang inyong lingkod. Kasama ko si Ate Catherine Official, si Maria Ligaya. So, ayan. Umulan kanina, and then, nawala din naman. So, uwi na po kami. Ayan. See you my next vlog. God bless everyone. Bye-bye. Them